kamote, ginamos. Hello, for today's snack, we will have kamote. Bagong luto na kamote. Then, of course, di mawala ang gawa kong ginamos. Gagmay nga ginamos. Siya. Then, parisan of Coke. Of course. Coke. So let's eat. Let's eat kamote. Ouch! Sa mga bago po nating viewers, please subscribe and please share our YouTube channel. Kamote. Init pa kayo siya. Ingon sila, healthy daw ni basta nga nga kamote orange. Orange, yellow. Ay, orange lagi. Compare at yung puti. Na. Init. Lami pa rin siyang kamote pa rin sa upulan. Yan. Gusto na ko mga 5 siguro ano. Guwapa kaya itong kamote eh. Shout out to nanay. Thank you sa kamote. Ato dra ko ron.
Mm. Mas ginamos na yun. Mm. Haba ng anak. Mm. Kami. Uy, bunsalo, pag ako na flex. Ayan. Flex another one. Flex, flex, flex. Oh, init-init pa. Kadami sa kamote. So very pretty. Kamanday, oh, ginamos. Comment down below kung sa mga ganahan po dira og kamote. Mm. Thank you po sa ating mga viewers and subscribers and sa patuloy po na panunood po ng ating mga videos. Thank you so much po. And sa mga bago pa lang po sa ating channel, please subscribe po. Please support newbie YouTuber po. Thank you. Sure. Mas perfect ang kinilaw ay ang kamuti pag naikinilaw. Kabaw na katong shell ang mahong. Walang niya ato yan. Kanang sa tabo-tabo bitaw. Nay amahong din kamuti dayon ah. Lame. Busog na ako. Go.